Ang naghurutan ni makadaog ng magapildi tungaw yun nato niya kay sayang na magod kanya siya. Ito daw, sabi sige. Sa tungaw kaya na siya. Ito nga, sakto dyan siya. Ato sa naikuan, measure. Ruler. Ang diameter niya. Okay, ready? Radius. Sa una, muna mong di tanong sa mong balay. Sige, pagpaspasag kuan ha, paunhanay. Siguro kag sa kabukan ni isara ka kauna na po. Oh! Kanda na to be? Kuway, sagli sudaan. Oh, ikaw, bahala. Alay na ni, kuan man din eh, self-service. Ano sa mga ay? Support. Self-service ay man din day. Sas. Usa man ni wala, may gentleman ng panahon na. Sige na. Sa unang panahon, ang mga bae kay ipaglaban nila na equality. Niya. Karon nga nag-equal na. Kita mo di ay. Gis mo na yung mga babae. Ay, buang. Mas dagan nagigliso ako Ano na, rin gulong dito. Unya, mo hados pikas be. Ako ba ilo? Ayun eh, ato siya yung tagal ng liso mo, tubo pa na song tiyan. Pwede ba na iniglibang yung tubo? Marami nag-fertilizer nitong tae. Nabaw pa? Ato na ikan kaya basta yung tubo sa tong tiyan. Kuwai pa nagliso yung mga oy. Hindi ko. Gusto niya na siya mutubo na siyang tiyan ay. Dapat niya iniglibang. Mura siya kuhan ba? Anong name sa seeds. Laaway kayo. Ba't kayo siya doon ako na siya? Sige na. Ay, sa. Makaw naghurot. Agoy na balik. Ngayon, mas dako lagi kaya ako tanaw. Ito nga, bigyan na ha? Unsa man, duha na kabuok hot doon? Oh, lisod po! Ito lagi ita. Ana. Sige na. Mhm. Duha kabuok diretso jud, hot doon jud. Ang muna makahurot. Oh, gani, kanito ha. Ang unang kahurot, daog. Nga. Nya na kay need na to tissue eh. Stella. Tissue. Tissue. Mag-tissue. Takot. Na? Sabi nga. Ito yung mga patalastas. Grabe. Oh, masig mo kon sa lugha. Sus! Bigyan na siya. Trapuhan! Grabe. Asa? Sakit ka sa ngipon. Bakit mo na? Kaya 1, 2, 3. Dapat nga. Yung nga teknik. Sige. Abog na ako sa ngipon eh. Ang saman, ha? Yung nagdagan kinalagpisyo. Yung ko. Na. Huwag na ko. Nakakabog ba? Dapat po siya na lang biwa ni pula. Ano nga nila binipura? Kaya huwag nyo nilamig diri. Di naman sa wala lamay. Dapat po siya na nabilin. Ang sabi nga. Yeah! Okay. Ha? Tumagin na. Headband. Masama ako ang tissue. Ano? Ang sus, kahihin lang. Mana ka? Ako na. Sus, usay na ko ako. Pag mukha kang gani, dili mo diretsohon. Dagan pa kay pula. Mo may hurot.
Friendly, mo na friendly. Kaya naman, naglabay na mga organisms nga mukha na. Mukha na, thank you. Dagang po yung Nasunod yun. ano pa organisms na kuan? Di mo ka na kay kuan. Nilaway di mo. Ka. Nya. Hurt na ko! Bala ka kay kuan mo. Dagang liso. Ang mapilde. Wala dyan na nagsabot kung sa pildi ha. Di Dapat mo ma- si Char. Pawala mo sa kwan? Sa Pawala sa curving ba? craving. Curving ba ka na kung nag-curve? Kabawala sa Ano ta craving. kung curve? Craving good Dili to. craving. Kung ano kung craving? Ano ang curve David? Spell daw. Ha? Spell. Si U-R-V-I-N-G. Ano sa may curving ba? Kaya mong mag-curve og mga kuan, mga personang mag-curve og kanang mga dagban. Ano sa daw? Craving good to kasi. Ang pagbuot lagi, wala ka abroad. Nga naman na yung maka-abroad eh. Kung overseas. Na-oversee ni mo tanan. Overseas. Oh, naman ako. I'm done. Ato. Ako kay kuan mo nakubliso. Kaunan niya kay Ito kuan. nga. Tungaan ha. Hindi ako makaya na. I know. Kadak ko sa mga wear na makakaya. May mas makaya. Tungaan na. Ana na lang, ang mapilde, mag-ihap sa liso ng pating daghana. Sige. Tatay. Gara. Andan. Gara. Kuyawan, mukha niya. Oh, gusto na lami siya do. Gusto na ako Di ikon siya niya lami. moment. Lami siya do. Kanang kabro bitaw nga nang di na ni siya lami. Na-expose naman. Siya na-expose din naman sa fridge. Wala mo niyan kan kalamion. Lami, mga pun siya, tamis na siya. Hindi ka siya tamis. O, nagkaambutan. Dili, tamis ako do. Hindi, kung gusto na ako, di ko gusto kayang papasin, nagkaan, baka lami siya. Naglumbaan na ba ka? Ay, may kubag... Kasi gilampagin ako ganina, wala na, napindi naman jud ko. Ayun nga. Di ba si Char, oy? Makuhan, din na sa salog. Lami ka siya. Na ako story. Oh, ano na? Na isa ka tao ba ganito tong iyang panit kay na si sakit sakit ana. Ketong? Ba't wak ko kanang kayo magpanit na more sag di maulan gid ba? Pila ka Diabetes? di diabetes kanang Ano ka na, kala mo na sa mga, sa anong panahon? psoriasis. Psoriasis ba na? Amot sa tawag basta kay. Amot lang ba ito ng psoriasis? Ay, Kala magdugo-dugo? marami nga na magdugo. Magnuka-nuka? Magnuka-nuka ba? Ano? Naligo sila og kanang sapa ba? Gituklod man siya. Tuklod siya ba kaya ni kon ra sa mga barkada ay tuklod. Kuy kay na may Ibuo buaya. Na buaya ba? Sas gikaon nila na. Siya? Kuyawan kayong mga barkada. Nadakpan na. Nakaon sa buaya. Nga. At ang tala giluwa. Ano? Nang buaya, pait. Giluwa mo daga pait. Kaya kaluod mo. Kaluod. Ay, giluod mo. Kinsang tawhanad, kaunog buaya, pero giluwa kay pait. Yan, pangalan daw ay Lucio. Wailain si Lucio. Mabuang. Yung nagkasadog ano eh. Siyempre, may lain pa. Makita naman sa kwan. Pagpapatunay niya.
kaning liso, ito yung sa Ginoo. Kaya? Hindi mo sila makabreed. Bisad po dog, ang mga tao na liso. Ano di mo taliso, no? Hindi mo tapuan. Kung sa'yo tawag na, Dito, ano? humans, we're humans, natay meat, natay fruit. Yun sa pag-breed sa kondo, eh. Ha? Sa mga plants. Yun sa mga... Oo sila breeding. Na, sa breeding. Na sila Naado. flower, true flower. Yun sa mga, eh. Ang flower na siya ay kanang mga particles na nga mag dahil through hangin. Ay, kung ilara, kaya ko, genius ka sa naman. Ni ang bees gani, ang Hala, mga insects. patak ka. Makuha sa flower niya, bagaman kayo, madalan na sa other kuan niya, mao to mag-breed na. Patak, di makakatunto. Sige, search. Hangin, through air. Naman siya karag taong kabantay ka ng murag abong sa kwan, sa flower. Madala na siya sa hangin niya, masagip sa mga kuan pod, masagip pod sa yung flower. Hindi lang ako nakon kay mga bees. Patakan. O gulay bis parehan ng gipang culture ng mga kuan. Kauna na mga bees nun. Pataka na yung mga kuan. Naman po na yung bees ng agriculture? Pataka, tanawa ka ng dito sa planet Earth. Nagtanaw man kami dito. Naibis dito, amen. Planet. Ano sa itong planet? Planet ko baikot. Pili na ka? Yan sa mga... Mapilde, maglabay, ani. Mga ako, magjugabi mo. Siyempre. Well, may lain pa. Tigahan mo ka naman na pula mo tumalon. Busog na. Nabang ka mo hawak da. Mo na dira nga narugdi akong presa ko.